Ang PSE Index ay bumaba mula 7,382.84 noong November 12, 2021, hanggang 7,280.57 ngayong November 19, 2021. Ang performance na ito ay katumbas ng -1.39% na pagbaba sa index para sa isang linggo. Ang aming magical stocks ay bumaba din mula 750.73k pesos hanggang 740.92k pesos, katumbas ng -1.31% na pagbaba sa aming investment. Sa kabuuan, ang kinita ng aming investment ay bumaba mula 149.92k pesos hanggang 140.1k pesos. Bumili kami ng isa pang magical stock nitong nakaraang linggo at i-discuss namin ito sa video na ito. Bago tayo magpatuloy sa ating discussion at kung interesado kang mag-invest gamit ang aming magical stocks o nais lamang na i-check ang pagiging epektibo ng aming sistema, mangyaring i-like ang channel na ito, mag-subscribe at pindutin ang notification button upang mapanatili kang updated kada linggo. Sa aming scanning noong nakaraang linggo, may tinitignan kaming stocks na malapit na sa presyo nito noon taong 2015. Ang stock na ito ay pasado sa aming criteria. Ang PER nito ay 8.49 at ang DTE ay nasa 1.92 na mababa sa ating threshold na 5.5. Nagbigay din ito ng 0.2002 na dividend bawat share noong September 16, 2021. Ang Double Dragon Properties Corporation, dating kilala bilang Injap Land Corporation, ay itinatag noong 2009 bilang real estate development arm ng Injap Investments Inc. Noong 2012, naging joint venture ang kumpanya sa pagitan ng Injap Investments, na pinamumunuan ni Edgar J. Sia II, at Honeystar Holdings Corporation, ang holding company ng pamilya Tan at Ang, sa pangunguna ng founder ng Jollibee Foods na si Tony Tan Kacsiong. Ang pangalan ng kumpanya ay binago sa kasalukuyan nitong anyo sa parehong taon. Nagdebo ang mga share ng Double Dragon Properties sa Philippine Stock Exchange sa pamamagitan ng initial public offering noong 2014. Naghihintay kami ng DDO Double Dragon Properties Corporation sa level ng presyo na 9.0 pesos per share. Nagbid kami ng isang buwan sa 9.03 sa 5,600 shares at noong November 19, 2021, bumaba ito sa 9.02 at ang bid namin ay binigyan ng buong 5,600 shares. Sa huli ay tumaas at nagsara ito sa 9.16 pesos kada share. May malaking upside sa stock na ito. Narito ang aming worksheet para sa 4 na batch ng magical stocks. Ang top performer ay Glow na tumutubo ng 5.83%, habang ang least performer ay AP na natatalo ng -3.01%. Wala pa tayong signal ng sell para sa bawat isa sa mga magical stocks. Ang unang batch ay nasa taas ng market na may gap na 11.42% ngayong November 19, 2021 na nanggaling sa 9.77% noong November 12, 2021. Ang pangalawang batch ay nasa taas ng market na may gap na 26.16% ngayong November 19, 2021 na nanggaling sa 25.61% noong November 12, 2021. Ang pangatlong batch ay nasa taas ng market na may gap na 0.67% ngayong November 19, 2021 na nanggaling sa 0.48% noong November 12, 2021. Ang pang-apat na batch ay nasa taas ng market na may gap na 6.7% ngayong November 19, 2021 na nanggaling sa 5.43% noong November 12, 2021. Sa summary ng aming investment, ang unang batch ng magical stocks ay tumutubo ng 34.03% na nanggaling sa 34.09%. Ang pangalawang batch ay tumutubo ng 27.24% na nanggaling sa 28.11%. Ang pangatlong batch ay tumutubo ng 14.16% na nanggaling sa 15.55%. Ang pang-apat na batch ay tumutubo ng 12.01% na nanggaling sa 12.22%. Sa pangkalahatan, sa aming investment na 600.82k pesos, ang kasalukuyang halaga nito ay 740.92k pesos, na katumbas ng 23.32% na nagmula sa 24.95%. Mayroon kaming tumutubo na unang batch, tumutubo na pangalawang batch, tumutubo na pangatlong batch, at tumutubo na pang-apat na batch. Yan lang po para sa update ng ating mga magical stocks ngayong linggo. Salamat sa panunood.
Sa susunod na linggo, ipagpapatuloy namin ang pag-update ng 4 na batch ng magical stocks at ang 8 experimental stocks. Quote, "You don't need to be a rocket scientist. Investing is not a game where the guy with the 160 IQ beats the guy with 130 IQ." Unquote, Warren Buffett. See you in the following video. Have a great day ahead.